Experience the relaxing, tranquilized, and nonchalant here at Thai Royal Spa, Angeles City Branch. Nuka rin ka pa. Kanina ka. Hi guys! Papunta pala tayo ngayon sa Thai Royal Spa, Angeles City Branch. Ayan, located nga lang po yan sa Unit 8, High Precision Building, sa tapat nga lang po ng McDonald's and of course, ng Yellow Cab. O tara, magpamassage na tayo. Ito na nga, nandito na ako. Napakaganda ng kanilang interior design. Pagpasok mo pa lang. Ayan o, dito pa lang, solve ka na at presko sa mata. At syempre, excited na ako dahil may sagot na sa sakit ng katawan ko. O, di ba? Ang dami na kasing lamig-lamig sa katawan ko. At na-meet ko na rin ang owners ng Thai Royal Spa. Napakabait po nila at super approachable. At ito na nga po ang mga menu nila. O, di ba? Ikaw na nga ang bahala kung ano ang pipiliin mo dyan. Dahil siguradong mag-e-enjoy ka. At tignan nyo nga naman po, napakaganda po ng mga paintings at ng hallway. At syempre, wag na natin patagalin pa dahil unang isasalang ang aking asawa. O diba, para naman po mabidyohan ko at talagang ma-witness ko kung paano i-massage ang aking asawa. At ayan, nandito na nga po siya at kitang-kita nyo nga naman po na napakalinis ng kwarto at nakaayos pa po ang mga gamit. Sobrang babait pa po ng mga staff nila at talagang uulit-ulitin mo dito dahil the best ang kanilang customer service. At ayan, sinimulan na nga pong i-massage ang aking asawa. Kitang-kita nyo nga naman po na napaka-relax niyang tignan at feeling doon, o diba? At talagang ginawa na po lahat ng mga massage dyan para naman po ma-relax at mawala po yung sakit ng katawan, o diba? At syempre, eto na nga po, meron pa pong foot massage para naman po talagang perfect full body massage. At syempre, pagkatapos nga po niyan, ako naman po ang isasala para naman po ma-experience ko rin kung gaano kasarap ang pagmamassage. Ayan. Napili po pala namin is Swedish full body massage with foot massage na po siya. At syempre, hindi ko na po pinakita lahat ng mga pagpapamassage sa akin dahil makita niyo po yung aking malaking katawan. Pero the rest po, sobrang sarap sa pakiramdam. Talagang sulit na sulit po dahil lahat po ng sakit mula ulo hanggang paa mawawala. At pagising mo sa umaga, relax na relax yung katawan mo at wala kang mararamdamang sakit. Siguradong babalik-balikan namin to. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magpamassage na rin kayo at nang mawala lahat ng mga lamig at sakit ng katawan. Pamassage na po kayo sa Thai Royal Spa, Angeles City Branch. Book your appointment sa kanila pong Facebook page. Yan lamang, please like, share, and follow. Bye-bye! O diba, ginabi na kami? Nuka rin ka pa. Kanina ka.